Tayo, ladies and gents, sa ating game number 1, Out of Page versus Bren Esports. Pakilala muna natin yan, onto our red side ng Bren Esports. Flap TZ ang gagamit ng Yuzong. We have Lusty for this Atlas, Car TZ para sa kanyang Farsa, Q for the YSS, and Rebo para sa Hilda. Para naman din sa kabilang banda, mga kaibigan, for Team Aura PH, JP for the Saya Busa, Greet naman for the Selena, Raflisha or Lumiere sa Silva Million for the Kufra, KLBJ naman for the Xborg, at Todo na Killuash. Totoo na Killuash. Totoo na. Oo, nung isang araw, kakaiba din yung pangalan. Madami talaga pa-change team yung players natin dito. So far for the team, mukhang nagkakitaan agad. Kasi si Pew, wala nang buhay. And a first blood, nakuna, patay dito yung YSS ng Bren Esports. And possible la Aura, after nilang kuhanin yung Lido Wanderer, pwede silang dumiretso para agawin dito yung buff ng Bren Esports. Kasi Flop TZ, may pilita kang flicker out. At ayun na. Yung Tappy Bowler din naman, kagad dito, lalaban, ladies and gents, si Rebo. Naku po, wala nang buhay, napaflicker out na lang. Bren Esports dito, medyo left behind. Another one, si KillBJ, ayaw patakasin si Rebo, pero push is the key, mga kaibigan. Ito na. Hindi patapos ang boxing dito, mga pre. Naku po, back in. Aray. Naku po, another bakbakan, mga kaibigan. Napakatagal, pero dalawang players dito ng Bren Esports na napatay. Plus, yung buff, regardless kung nakuha, anong nangyari, mag-aantay na naman sila ng cooldown. Yun, diba? Oo, pag mabubuhay ka kasi, mabubuhay ka. Pero yung buff, aantayin mo ulit yung isang buong cycle bago lumabas. So, delay na talaga siya agad for Bren Esports ngayon sa ating laro. Sobrang tagal nga, in terms of levels as well. Knowing the fact na si Pew dalawang beses namatay. So, ibig sabihin, nabuhay na siya kanina. Tapos, napatay ulit siya. Oo, diba? So, sobrang hirap nga yan. Marksman pa yan. And for this, welcome back pa lang if you nagkocor na ulit. Oo nga pala. Usually kasi diba more on pang side lanes or minsan nagsisupport siya for Bren Esports. So this is another kill, mga kaibigan, pala si Killuash. Another kill dito. Killuash now at 4-0-1 para sa kanyang thumbs. Napakainit ng thumbs ngayon kahit nung laban kanina. Pero bottom lane side natin yun. Muntikan pa. Mamatay si Flop TZ. No. Grabe nga talaga yun. 500 score, mga kaibigan. Ito yung kinakatakutan natin. Unstoppable na si Killuash. Mga besties dito para sa ating laro. Ayan, 2 versus 1. Killuash tatakbo na lang. No. Kaso nahigit. Wala na buhay. Ayun, na-shutdown pa siya ni Kuya Pew. Ito na ang ganti, ang pagbabalik ng damage ni Kuya Pew dito. Nakakuha pa ng isang click pero nakasalubong niya si Hayabusa. Muntik na. Hindi lang din. Delikado. Oo, kung nga nagkamali-mali lang din, no? Or wala din naman sa palang ulti. Si JP dito, cooldown. So, if ever na meron yun, panigurado, pinatay niya yung oo, low na YSS, medyo malambot lang din naman for Bren Esports. But then again, for this one, Aura PH, napakataas ng gold lead nila dito knowing na 3 minutes pa lang sa ating laro. Actually, nakita natin na pa dito, level 6 na si JP, mga besiwap, as compared to Pew, na still at level 5. Gap is real. Gap is real nga ito, no? Napakaganda ng performance ngayon so far ng Aura PH. They have like 2K gold bid dito or 1.1 or 2K na nga sakto. 2K gold bid na rin dito. Pero ito, nice setup here coming from last day. Na opo, turtle has been taken by Farsa. Pero lalaban pa lang din. JP, wala nang buhay. Pero kapag shadow kill, this is ayun na. Shadow lang din, nalilito na. Pero yun na lang, nakakuha ng kill is Kuya Rebo. Another one, Selena has been taken down for the third time. Flap TZ, gusto pa dito yung damage kill, BJ. Ay, nako. Secure kill para kay Flap TZ doon, mga kaibigan. Pero yung pala, si Toon na Killuash, may laban na sarili dito sa may bopside. Pumasok si Raflisha, ang top 9 Kufra natin nakapatay. Pero comment natin yung ginawa kanina Bren Esports. Oh. Nakapatay na sila, tapos nakuha pa nila yung turtle at patay din. Dito si paring Raflisha natin for the side of Aura PH. Ito na yung Bren Esports, humahabol pa unti-unti. At hindi natin expect yun. Napanggan na setup play ni Lasty. Oo, isipin mo yung ganun ba natin lang. Biglang dikit ang laban. Kanina 6-2, ngayon 7-8. So real quick lang, kanina 2K din yung gold lead. Ngayon, 900 na lang. So, for this Bren Esports, they make see to it na yes, nakakalamang sila sa early stage, pero kailangan makabawi, umakadikit, umakahabol. Diba? Para hindi sila mahirapan, talaga ginagawa nila ng paraan. Kumbaga, hindi sila nagiging reactive dito against Aura PH. Rather than ginagawa nila, sinasagot nila ng sarili na ng klase ng setup play para sa ating laro. Although, for Aura PH, what's good about this is napakasakit na ni paring Killuash with that 6-2-2 KDA for sure. Angat na angat siya if ever pagdating sa team fights. Exactly. Tama ka dyan, Ate Shanti. Ayun na, naku po, nakahuli pa. Flop TC dun, ha? Speed lang. Yun ang pinatay mo yung mga maukunat ng ganong kabilis. Ibig sabihin,
sakit nga din ang damage output nila. Oo, pero si Grid, ayun eh, hinahabol ni Last Team mga best up, natamaan ng apoy doon ni paring YSS natin, plus the Fatal Links, JP is still alive mga kaibigan, we have roughly shot for the kill. Bumabalik. Binalikan pa ko! Binalikan na ang nakaraan kahit iniiwan na siya. Pero still the kill, it counts it all mga bestie wap. So for JP, kumuha lang ng assist ko, sabay alis lang ulit. Pero to, di pa rin tapos ang boxing. Laban pa, herp, share ka boom! Pati, another one. Nice catch doon for roughly siya. Oo, pero magaling eto na malo. Ang dragon, naku po, may shadow kill na naman, nalilito, naihilo. Asa ba ako sa'yo? Naku po, oh! Lang sa'yo, round kill pa yata to, ladies and gentlemen, for that clash. Ayoko na sa bottom lane. Hindi na tinantanan yung bottom lane mga best-up. At nag-comment natin doon si Kupra. Talagang hindi niya iniwan yung Hayabusa. And even for JP, talagang hindi siya maalis. Knowing na nakikiling spring nga pala ng tropa natin Hayabusa. Kaya pala, pumapatay lang din siya na pumapatay dahil nga na may babalik na buhay sa kanya. Pero na tayo, another turtle objective mga kaibigan. Buhay lahat from Bren Esports. Pero Aura PH, mukhang makakuha niya na secure dito ni paring JP ng Aura PH. Exactly. At eto na mga kaibigan, 6-minute game time pa lang tayo pero nakapunog, napakapunong-puno ng action itong dalawang to. Just to remind sa mga nanonood dyan, if ever na matalo dito kahit na sino for a 2-1 score man or a 2-0 score, laglag na sa ating ayun, attorney. Grabe naman pala talaga yung pinag-aano natin dito, pinaglalabanan. Hindi na katulad nung ating system playoffs. Lahat ng laban, kumbaga, magmamatter at ang hirap bawiin. So, for Bren Esports, hindi pala yung kadahilanan na kahit naman dito yung Aura PH, pinipilit nilang habulin. Pero ito na, Flap Tizzy, dinawag ang dragon. Pero nandito, nakaredy pala si Kupra if ever. Grabe sa mambot. Grabe, galing din umilag ah. Lalaki, pakalupit nga naman ito pagka nakasalubong mo yung dragon na yun. Eh, oops, doon sa post request. So, for this 12-8 ang ating score. 6 minutes or 7 minutes na tayo almost dito sa ating game, mga kaibigan. Pero magkakasubukan na naman. Ha? Crucial na to. Ito yung stage na 7 minutes pero napaka-crucial na. Oo. Kala mo, nasa late game na tayo. Eh, no? Pero lahat parang bibilangin na talaga. Oo. Grabe naman talaga si Lasty doon. Ayun, binalibag si Raplisha and he is down sa kamay dito ni paring Cartesi natin. That is using the par sa tama naman yan. Pero grabe si Grid. Ano na to? Si Grid talaga, ano niya? Signature na niya sa Selena. Oo, Selena Lord na to. Talagang ano, talagang hoy-hoy, baloy. Pero yun, mega kill. There's an off-camp kill sa bottom lane, ha? Hindi ko man napansin and that Grid ni Hayabusa versus that Atlas. Ito pa, top lane lang naman. Rebo, ay, naku po, kumuntik na kumuntik na. Buti na lang, sexy tong wrestler na to. Pero dito medyo may slow pa yun. Talaga ni Rampa. Kung nanonood kayo ng TikTok, mauuso yung ngayon yung mga slow Rampa. Pero pinakitaan tayo ng Hilda. Makakatakas doon. Against the two players of Aura PH. 13 na natin score, mga kaibigan. So, kita natin yung zoning out na ginagawa dito ng Aura. Talagang nandun nakapwesto yung Thumbs and even the Selena para if ever na may magagaling sa likod, yun ang kanilang huhulihin. Ayun, natamaan si JP plus the Fatal Links, mga kaibigan. Shadow kill para sa kanya plus the Quad Shadow out. Yun nga lang hinabol dito. Here comes Frisha para sa kanyang backup and he is down mga kaibigan. Oh, ito na. Pero laban pa lang din naman si Grid dito. Naku po, turnaround pa pala ito. Flap Tizzy with that nickel app. 1-4-1 trade pa lang ang nangyari for that engagement. Pero naku, napakadaming sticks na ang binitaw laban dito. 3 against 1. Naku po, double kill na si Grid doon. Oy, oy, baloy. Ando dito sa Gedi lang pala. Oh, up! Shoot! Akala ko ma-shoot mga kaibigan. Pero kita natin dito, hindi pa rin tapos ang laban kasi nahabol dito. Ni pare Rimo si Grid. Ayun, nagilitan ng leeg. Galit na galit sa Mason eh, no? Oh, the real warrior is here, kumbaga mga best up and that damage from this Hilda napakalupit. At saka itong pinakamaganda sa Hilda pick nila, hindi na kailangan numuwi ng base para mag-reset. Oo, literal na magdadamo lang mga kaibigan. Tapos ready na, laban na at another kill dito para sa side ng Bren Esports. Mga best up, we have you already on the Blade of Despair. Napagandang item para sa kanyang YSS. Shoutout nga pala kay Direct Joma natin. Maraming salamat sa boots. Now, napakalupit din naman ang performance dito ni Direct Joma natin. Dito mga best up. Meron pa dito ng soft drinks. At saka, ano yan? Ihaw-ihaw. Ihaw-ihaw. Kaya na yung mga nanonood dyan. Basta, syempre, pag kami napapanood nyo, alam nyo na, Just ML and G. Kaya nga medyo low pa yung mga sounds natin kanina. Chill na chill tayo dito sa Just ML. Nanood ka namin, pre-skin ka pa. Pero na, makmaka na naman natin. Mga beso, nagtatalbuga na, bamba out. Pero yun si JP, naatikitan si Cartesi. Good thing yun ah, na nakuha agad ni JP sa malambot na hero. Minus 1 ka agad. Pero laban na naman ulit dito. JP running R5 with the double kill. Ako po, balik buhay lang. Look at that, killing free emblem. He's doing it. Shutdown. Din dito mga besties, si Kuya Baalen. Ay, si, hindi pala. Si Kuya Rebo. Rebo, oo. Na ano yung The Real Warrior, mga best. Ayun, sumipat pa
nakita si YSS, pero dash away na para sa YSS ng Bren Esports. And this is the Lord, hindi naaantayin pa ng RPH no, na Bren Esports ang kanilang kalaban for the Enhanced Lord. Diretso na agad. Alam na agad, magkakaalaman na din dito. Rektahan na, wala nang ano eh, wala nang intro-intro pa. Game number 1 na agad, game number 3 na agad na performance na pinapakita. Oo, lahat sila dito, men, talagang mainit ang laban. Pero grabe talaga yung mga pana dito ni ano ni Grid. Literal harap-harapan. At ang sinisipot niya talaga si Carl Tizzy dito para hindi makapagbigay ng damage at mahirapan ng Bren Esports to clear the minion waves against Aura PH. Another one, although poor few, masecure niya dito ang kanyang item, ay ang kanyang buhay. Direct, grabe, ang dami natin iniisip. Oo, naku po, pero... Ha? Netflix and chill. Ah, Netflix and chill. Heto na, mga best you up. 18-12 ang ating score, 11-minute game time. Lord is now up with the bottom lane naman for the Aura PH item. So, ano, naka-Blade of Heptasis, tsaka Endless Battle dito yung Hayabusa. So, goods na goods, kaya pala napakasit ng damage. And we have the Immortality already for this X-Borg para naman dito sa sign ng Bren. Ang kanilang top farmer is going to be the YSS. So, next nyan is the Endless Battle, mga kaibigan. Ribo dito, talagang real warrior, nakikipaglaban against to. Wrestler eh, no? Mala wrestler ng datingan, napaka-macho. Pero, Hilda yan, syempre. Basta't may boost. May damang tataguan yan. Mabit lang din mag-regen. Kailangan mo yun na sobra-sobra. Pero here comes the Lord. Papasok na. 18-12. 11-minute game time tayo dito. This might be the final push ba? Pero hindi. No. Na-depensan, mga kaibigan. Pero kita natin doon. Mid lane turret masisira dito na Aura PH. Second tier turret yun, mga besiwap. Eto na naman. Na we have the Feather Airstrike para dito kay Carty, si Sanya Farsa. And the four... Aura PH, another turret. Lahat na second tier turret nasira na nila. Ayun, pala. Na-shave out na agad. Na-wave out na agad ng mga outer turret dito ng Bren Esports. Pero ang madali dito for Bren, yung mag-base defense. Kasi meron nga pala sila dito ang Farsa. Meron silang Feather Airstrike na hindi na kailangan nilang mag-commit masyado ng X na sobrang vision or lumabas. Madali lang nila sobrang bilis. Mabilis lang pag nalaro dito ng mga tournaments, usually pag may Farsa yung isang team, nag-e-extend yung laban. Oh. At pag may Farsa, no joke, pero mataas din yung potential na makapag-comeback kasi ang tagal bago pasukin. Tagal. Kung mapansin natin for Aura PH, more on melee heroes lang din talaga sila. So kailangan nila ng strong or even Lord para masecure yun. Exactly. Pero yun na, binalibag! 3, 6, 9, mga kaibigan, ano yun? Pero boxing ball. Naging ano, naging bilog, mga alakor, umpisa na ng rest. Ano yun? 619 yun. 619 yun. Sabi ko, 369, ano yan? 369, parang high school lang, multiply divisible by 3. 619 yun, 619, Rey Mysterio, mga best one. Usapang wrestling dito, syempre, alam nyo na. Nako, ano yung choke slam? Choke slam. 369, para napagaling tayo sa mat to na. Medyo nagkamali tayo, nag-joke doon ha. Pero tuloy tayo. Besties, 8-12 para sa ating score, 30 minutes per game time. Yung Aura PH, pinipressure na lang talaga nila or inaangat na lang nila lahat ng minion wave. Para if ever na magkaroon ng panibagong objective, hindi na nila kailangan pa ng isang de-depense sa mga lanes nila kasi hindi nila binibigyan ng opportunity dito yung Bren Esports na makapag-split push. Nako, kumbaga wala nang ano, wala nang second chance. Palitin na natin lahat ng pahirapan natin ng todo yung Bren Esports para talagang di na makahinga pa, di na makabawi. Pero for this, good vision for few pala dito, ginagamit niya yung ulti niya for vision. At alam nila, igugaw sila o hindi. Oo, diba? Alam nila mga best of kung saan dadating or saan manggagaling dito yung Aura PH para sa ating laro. Although it is 27 seconds bago dumating or mabuhay ang panibagong Lord for Aura PH, most probably sila yung makakakuha niyan. Although for Bren Esports, good thing meron silang YSS. So pag nakita nila nag-Lord, pwede na silang habulin and go for the contest sa objective na yan. Although pagdating sa go, lamang na lamang dito yung Aura PH, mga besiwap. So tira natin kung ano mangyayari doon kasi ito na ang fatal legacy, parang last team natin, wala ng buhay. Pero last insanity lang din naman, Ribo is low on life at hindi pa tapos ang laban. Laban, pareto na nga mga kaibigan, ako po ayun lang, nadamay na rin dito si Kuya Last Team Mac. Pero wala ng buhay, disengage na lang din, Flap TZ doing his own thing. Oops, ako po, chicks with no strings. Pero uy, ako si JP wala ng buhay din doon, pero may immortality lang. Yun sa kabilang banda, naku, di pa tuloy, di pa tapos. Oo. Ayun, may Lord tapos na. Tapos ito kailangan ng Aura PH. Oo, kailangan nila kasi kita natin doon, after the skills na mabitaw nila, nahihirapan din silang tapusin yung clash, kumbaga, against Bren Esports. So, Lord, nakuha dito ng Aura PH. Ladies and gents, this is almost 15 minutes para sa ating laro. Lightning Truncheon para kay Grid, additional damage for him, plus 10
11.9k. No, ang top farmer natin is Killuash with that 11.2k. 634k DA nang galing ng 4-0 talaga namang mainit ang ano dito, gulo ng palad ni paring Killuash natin. Exactly. So, for this mga kaibigan, talagang pinapaliit na ng Aura PH. Ito na yung Lord. Ito na ngayon ang pressure na totoo. Kumbaga, kung kanina ano pa lang testing pa lang warm up pa lang yun ng Aura PH. Ito, tingnan natin yung level 2 Lord ngayon. So, double the pressure, mga kaibigan, for this Bren Esports. Baka mabasagan na sila ng mga tier 3 towers dito. Oo. Pero na lang kung talagang, grabe yung kalmat ni ano, kita mo yung buhay kay ano, kay Pew. So, ganun kadelikado ang mga arrows dito ni paring Greed. Kasi last insane naman kay Kelv, BJ, Curie, Patuti. He will take down this Yuzong ni paring Flap TZ natin. At na kumakanta ng ibong Adara habang wala pa yung Lord. So, crucial dito for Bren Esports kung paano na de-depend saan dito. Ang kalamang inhibitor turret since nagamit na nga yung ulti ni Parsa. Yun! Daw yun na, hinampas na mga kaibigan. Pasok na ang Sanctuary Lord, ulti lang din naman dito para kay JP, pero ako po, hindi papatalo ang Bren Esports. Todo set up, ladies and gents, pero yun nga lang, todo push din naman ang Aura PH. At yun, for that game number one, we'll go to Aura PH! No. Mainit ang laban ng mga Pinoy teams natin. Naglalaglagan kagad yung dalawang Pinoy team natin. Parang ako yung nalulungkot na maglalaglagan sila.